So, hi everyone, welcome back again to YouTube channel! Charot lang. So for today's video everyone is nagluluto yung papa ko ng popcorn zai. Tapos ang daming tao sa bahay namin. Every night talaga to, daming tao sa bahay namin. Kasi tumitingin sila ng cardo dai. So it's very amazing din naman. Nang sa gano'n may tao naman yung bahay namin. So everyday talaga dai, mapagabi, pa umaga. Hindi talaga kami mauubusan ng tao. So, anak na ba yan? Kaya na kami ng popcorn. Boring. Dahil dapat na magpos kamera. Kanan na lang ko. Sa isang pag-aaral sa isang lugar. Kapag nag-examine ka, malat ka muna ako. Bilang protesta sa mulay pag-atla. Popcorn mo diha. Kalaya. Nagbabato. Pilar. Check. Sukog badang dahil. Sukog badang. Kuhaan niya popcorn. Para matulungan ang 25 bansa. Tagal kami order mga lahas. Mayaman na kayo. Bilang ang Pilipinas sa mga bansa sa Asia Pacific na mabibigyan ng pondo ng dadaan sa Nations Children's Fund. Nagluon tatoy mo. Bins nga to is orderon tatotong paano nimo. Ay badang, mangatag. Badang ni. Tawag kasi ano ba? Bagay sa kadiro. Wanay tayo ya. Wanay po. Mahal po. Ada sa ako. Nonret. Ara-ara pa ako ay ganahan ko to. Ano yang kwintas. Lain ang kanes. Wow na. Kaya nga masaya ayaw nang naibak pa. What naman, oe? Kay magdakog tabla. Dara kay buhat gamay. Ilang mga wanay gamit ba? Wala pa gani, kanisa do. Wa pa. Nya na huwat tagi butangan pa oh. Ipadam ni namin. Ha? Wa pa gani kanisa no. Mahog manggini sa ko. No. Bisag wa pa huwat lang mga raw ni hatag ra na sa imo raw ni hatag ra na. Mahog ka. Kada na sa to. Tuli.
Tumama ni mo. Badat. Nagluto ng mag-popcorn na. Ayaw lagi, day. Mag-unot ka ba? Mag-unot ka ba? Pwede usay iyo kayo. Suko kayo? Lagi niya ang pakwan siya. Tingnan mo ko naman. May cheese. Kamang gumulot ng ano tayo? Inaangin ko ni Inday mag-voice mo. Nang balik pa sila din ha? Pantog center. Nagkasol ba? Puting. Sugurin nyo sila. Wala akong pakialam sa mga anak na mamatay sa talisay. Tingnan nyo. Gapak ka, luwag. Daghan man na day. Gidakong man sa luwag ang amaw. Maldita rin mo kada-kada na ako. Daw ka. Kayo. A few moments later. Yan na nga, bes. Kakatapos ko na kumain ng popcorn. So, dilim sa kwarto ko dahil, no? So, ayan. So,